Guys, welcome. So today magluluto tayo ng lechon kawali. So come with me, let's go! So guys, ayan, nagpakulo na tayo ng tubig. Ngayon lalagyan natin ng garlic powder. Ayan. Lagyan natin ng whole peppercorn. Lagyan natin guys ng bay leaves. Then guys, lagyan natin ng salt. Ayan guys, and then ilagay natin tong liempo. Yan. And then let it boil para lumambot siya. So guys, baliktarin lang natin. Yan, ang ganda na. A few moments later. So ayan guys, tapos na tayong magpakulo. Ngayon naman magpapainit na tayo ng oil. So guys, let's put the oil. So guys, na-rest na natin ng ating meat. Lalagyan na natin ng salt. Yan. So guys, mainit na ang oil. Lagay na natin. Yan. So guys, babalik na rin na natin. Oh wow, perfection! Guys, first try ko pa lang yung magluluto ng lechon kawali. Guys, tinagilid ko na siya. So guys, ise-set aside muna natin. Ayan. Ayan, let it rest. Ito munang isang iprituhin natin. There you go.
Perfection. So guys, ilalagay na natin siya for the second time. Ayan. I-refray na natin siya guys. Yun guys. So guys, yan makikita nyo pulang-pula na. Any moment soon maluluto na yan guys. Wow. Kay Tito Ronnie mo, siya ang mag-ano yan. Teka, ilalabas mo yung mga kanin. Sige, anuhan yun na. Dito ka, pag ano, pag chop-chop. Sige, ikaw na chop-chop. Ano yan? Okay guys, hihiwain na natin tong ating crispy lechong kawali. Oh, napakasarap nito. Marami tayong makakaing rice nito. Don't forget the Mang Tomas. Alright. Guys, kita nyo naman, Oh, Very ilapit good. mo, ilapit mo. Papakinig mo sa kanila. Wow. Iwain na, baka maiwa pa ng iba. Guys, sausaw ng Tomas. Siyempre, alam nyo na kung anong kapartner nito. Mang Tomas at rice. Uy. Wow. Never forget the bag. Never. You fat. What are you? Chubby. Oh guys, eto na, respak. Yun. Respak. Guys, kare-kare. Kanin. Bang. Yan. Oh wow. Mukhang Ano na masasabi perfect mo, mo. brother? Brother, mukhang na perfect mo yata yung Yatos. yung iyong lechong kawali. The other one. Kaya hindi ka na magtayo ng business. Yan, tapos yung Oh, isa. first try ko lang yan, brother. First time lang? Tapos First yung isa. Parang Na, professional go. lang Isa, professional isa. na. Yan. Professional, yung isa, yan, na, professional ang paggagayat mo, brother. Hindi, chamba Patingin lang pa. yan. Chamba rin? Oo. Oh wow. Nova. May Nova. Malutong kaya, brother? Oo naman. Yung isa. Crunchy-licious yan. Pwede na yan, bikat. Tsaka go back to the right side.